Hi everybody! So for today's video, ayan, visit ulit tayo dito sa hometown Bakakay since gutom ng person. So it's past 10 a.m. in the morning and halos wala pang katao-tao dito guys and nakakapagtaka. Sa ngayon kasi ako pa lang talaga yung customer nila dito. Kaya naman nakatake advantage tayo ng bonggang-bongga. Every time kasi pumupunta ako dito, punong-puno talaga ng mga tao. So ayan, nabigyan tayo ng opportunity para makapag-video dito sa palibot. Ayan. So, ayan guys, ang mga flowers dito. Ang dami at sobrang linis ng bakuran nila. As in, sobrang ganda at napaka-fresh. Ang daming halaman. So, saan ka pa? 'Di ba? Makakalanghap ka na ng masarap na pagkain at syempre, magandang view. So, ayan. Kaya naman, love na love ko tong hometown. Kaya naman, hometown, Bakakay, baka naman. Char. So, ito na pala yung loob ng hometown Bakakay, guys. Wow, talagang nag-evolve siya. Kasi dati, medyo maliit pa to, guys. At talagang dito na kami kumakain ng aking mga ka-family. Chor. Ayan. Nakakagutom na, guys. So, wala pa tayong almusal niyan. Kaya, ayan, palakad-lakad mo ng person. At ayan na nga, guys, ang ating order na pansit. Wow, apakarami naman yan, guys. As if naman mauubos ko yan. Sino pansit lover dyan? Gusto mo? So, ayan, tamang-tama. Dalawa yung plates na binigay nila. As if naman dalawa kami dito. Ano ba yan? Ayan, feeling ko tuloy bibitayin ako sa dami ng pansit. So, ayan, flex ko lang yung mukha ko dyan na napakaraming pimples. Ayan, pasensya na. Tara, kain. So, first of all, una sa lahat, inot sa gabos. Inutunta ang kalamansi, pampahali kang umay. Siyempre, dagdagan takidakulian na paminta at dyan. Sa mga oras na yun guys, akala ko nahihilo lang ako pero lumilindol pala talaga. So naramdaman nyo rin ba yun guys? And naramdaman nyo rin ba yung lakas ng powers niya? Ay! Ang lakas diba? At bago pa nga tayo lalong mahilo dyan, tara kumain na tayo. At talagang kanina pa ako nahihilo kahit di pa lumilindol. Gutom is real na talaga. Ito na nga yung tinatawag nating brunch, breakfast plus lunch. Siyempre, ang susunod na kain natin yan around 1 p.m. na. Pero for sure, di ko talaga mauubos tong pansit kahit anong gutom ko guys. Kaya naman i-ready na natin yung plastic para ma-sharon natin yarn. Siyempre, sharon yan tayo for today's video. At lagi na nga lang ako nag-crave ng pansit at ito na nga yun, craving over satisfied. Siyempre, shout out dun sa mga staff ng hometown. Thank you so much po. At napakaraming pansit ang binigay niyo sa akin. At halos di ko maubos talaga yan. And binigyan niyo pa ako ng pang Sharon. So kasama na talaga yan dyan guys. Siyempre guys, hindi natin pwedeng hindi i-Sharon to. Isa lang naman akong maralitang mamamayan na may iPhone. Maralita? Ano yun? I'm proud to be a Bicolana. Pero nananagalog tayo para maintindihan naman tayo sa ibang lugar. Like, baka makarating to ng Visayas tong video natin. So, para hindi na sila mag-translate. Like, mag-iisip sila, ano pang pinagsasabi nitong babaeng to? And next time, English naman guys. Charot. Isagad na natin yan. So, ayan, this is it. Pansit. That's it. Pansit. In fairness, masarap talaga yung pansit nila. Medyo maalat lang. Pero tolerable naman yung alat. Kaya pa naman ang kidney ko. Pero wag lang talagang aaraw-arawin to. For sure. UTI or kidney stone ang kalalabasan natin yan. So, sino ba sa inyo ang mahilig sa maalat? Naku, maghinay-hinay kayo guys. Prevention is better than cure, ika nga. So, maghinay-hinay kayo guys. Kasi, wala tayong donor ng kidney. So, ang kidney natin ay 2 lang. So, after nga natin kumain guys, dumiretso tayo dito sa may Glim Salon. Para naman makapag-me time tayo guys. At talaga namang yung buhok ko ay nakikiusap na, kaya ipapaayos na natin yan guys. So, tara, let's pasok tayo guys. So, this is my 3rd time na nakapagpariban ng hair dito sa Glim Salon. Gusto ko talaga yung services nila. At the same time, mabait yung staff. At hindi ka nila paghihintay ng matagal. Asikasuhin ka nila kaagad. Yan ang pinakagusto ko. So, thank you. Bye!